Noong araw sa bayan ng Sariwa, naninirahan ang lahat ng uri ng gulay na may kanya-kanyang kagandahang taglay. Si kalabasa na may kakaibang tamis, si kamatis na may asim at malasot lang kutis, si luya na may anghang, si labanos na sobra ang kaputian, si talong na may lilang balat, lunti ang pisni ni Mast Asa, si singkamas na may kakaibang lutong na taglay, si sibuyas na manipis na balat, at si patola na may gaspang na kaakit-akit. Subalit may isang gulay na umusbong na kakaiba ang anyo, siya si ampalaya na may maputlang-maputlang kulay, at ang kanyang lasang taglay ay di maipaliwanag. Araw-araw, walang ginawa si ampalaya kung hindi ikumpara ang kanyang itsura at lasa sa kapwa niya gulay, at dahil dito ay nagbalak siya ng masama sa kapwa niyang mga gulay. Nang sumapit ang gabi, kinuha ni ampalaya ang lahat ng magagandang katangian ng mga gulay at kanyang isinuot. Tuwang-tuwa si ampalaya dahil ang dating gulay na hindi pinapansin ngayon ay pinagkakaguluhan. Ngunit walang lihim na hindi nabubunyag, nagtipon-tipon ang mga gulay na kanyang ninakawan. Napagkasundoan nilang sundan ang gulay na may gandang kakaiba, at laking bulat nila nang makita nilang hinuhubad nito isa-isa ang mga katangian na kanilang taglay, nanlaki ang kanilang mga mata nang tumambad sa kanila si ampalaya. Nagalit ang mga gulay at kanilang iniharap si ampalaya sa diwata ng lupain, isinumbong nila ang ginawang pagnanakaw ni ampalaya. Dahil dito nagalit ang diwata at lahat ng magagandang katangian na kinuha niya sa mga kapwa niya gulay ay ibinigay sa kanya. Laking tuwa ni ampalaya dahil iniisip niya na iyon lamang pala ang kabayaran sa ginawa niyang kasalanan. Ngunit makalipas ang ilang sandali ay nag-iba ang kanyang anyo.